Kinsa to'y pinakahawd na mo acting mao to'y mo daog og 1,000. Game na mo? Game na! Okay. Lumayas ka dito! Dindog. Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Ay, katawa. Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Grabe di basta-basta nga to ang mga artista karon. Kuan jud kayo sila kining energetic. Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Grabe di basta-basta ba? Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Oh, grabe. Uy, may acting skills. Iyaw kay silag mga kuan ba? Yes. Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Basta-basta ba? Perfect. Second round ta, second round. Ang ato ang second round, maura gyapon siya. Pero kanang masayahin. Lumayas ka dito! Yes! Hindi kita kailangan! Layas! Yes! Yes! Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Isa ba wala? Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Grabe di basta-basta tong mga artista. Karon sa round 3. Round 3 na ta ha. Og mag-acting mo, alam mo katawa. Okay. Karon di balik sa cooking sa may magkuan. Alam mo katawa, alam mo kuan ug sa kuan. Okay ne. Kanang nakakaiyak. Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Okay. Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Okay, si Lucio. Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Okay, si Kuan, si Tisoy. Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Okay, si kinsa na wala? Si Kuan, si Ma'am, o Si Ma'am. si Maria. Ma'am daw. Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Okay. Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Grabe. Oy, di ba basta tong mga kuan palakpakan, palakpakan. Okay. Karon nakakuha ang napili no. Wa jud lain kinsa man kahay mo daog karon. Siyempre! Grabe di ba basta oy. Gusto mo mo daog karon pero isa ra daw ko na napili ang ni daog.
Sino siya? Walang iba kundi si Korea. Tisoy! Grabe yung Tisoy ni Dog. Dogs Tisoy oh. Yay! Isa pa nabi, isa pa nabi. Isa pa nabi, katong nakakaiyak nabi, nakakaiyak. Lumayas ka dito. Hindi kita kailangan. Layas! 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 Ah, grabe. Katong soko. Nasuko daw, nasuko. Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Oh, grabe, di basta-basta ba? Katong happy. Happy. Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan! Layas! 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 Grabe yung Tisoy. Congrats ka, Tisoy. Okay, sa sunod na pod, mag-inanig ya punta. Nya karon, mag-practice gud mo daan og unsa gud og saan pag-acting. Pero maayo man mo tanan, pero ako adyo nakitaan si Tisoy gud kuyaw kayo potential sa pag-acting eh. Mga artista na yan! Bye-bye.